Exit mo naman. Hayaan mo na. Nag-init na kayo yung ano. Nating gaga. Ha? Hindi ko na. Okay ka. Ada dapat umang no. Wait! Zero mo siya. Hindi ka mag-isip ko. Kamu na. Kaya nalubagan. Wait! Pasera na. Tang. Dala na. Ano, 5. Sunod kay 10. Kaya ito lagi. Okay. Bisa. Ate. Ano ba ito? Okay. Kapag kita ito na. Okay na. So, ini